guys, naka-ready na siya. Yan, ito. Ay, sarap ng butter. Nag-melt na siya. So, yun guys. Niready na namin yung aming mga ingredients. Bakit parang malago? Hindi naman yan. So, ngayon may dalawang eggs dito. May milk. May flour. Sip na. Ayan, na-sip na. May baking soda. Kasi napanood ko baking powder. Pero ngayon, pag-experimento natin kung okay ba yung baking soda. Vanilla flavor or vanilla extract. So, yung mga bowl na gagamitin. So, kanina may timbangan kami kasi may mga tinimbang kami dito. And, sugar, of course. So, yun lang. Mixing bowl. So, yun guys. Ito yung kaninang egg yolk. Ito naman yung egg white. Yung egg yolk is sinalinan ko ng milk, vanilla extract, baking soda, and also the flour. So, ito naman through egg white and sugar. So, may natitira pang sugar. Sasalinan ko na habang hinahalo. Hindi namin kasi napakita sa inyo. Ayan. Sinalin ko na lahat. So, ngayon guys, tapos na kami mag-whip. After ilang minutes, ganyan. Guys, nandito na sa Ella. Tapos na yung aming pagtitigan. Isa lang pinaluto ko kasi baka hindi na naman maubos. Mahirap naman pag alam nyo na yung tangkaw. Mata ganyan. So, ngayon, i-melt ko na yung butter dito para masarap. Ay, friends. Ganda. Satisfying niya tingnan. True yun. Sobrang satisfying. Papakain. Papa na lang kasi gising. Actually, pumasok ko sa kwarto si mama, tinanong ko kung gusto niya. Ayaw niya daw sinantok. Ano, maglalaba pa siya bukas. So, let's start. Napasok ko. Good. Yes, di ko mo. Sarap. Natatakam din ako sa pansit canton guys. So, sorry kung nung oras mga kayo nanonood, natatakam kayo. Kung ano meron sa bahay niyo, lutuin niyo na. Sarap! Spicy.
Ay, nako, kapasin ka talaga. Literal na craving satisfied. Ay, malalagay. Yung pancake, guys, pag tinignan mo siya, hindi mo siya paghahatang fluffy. Pero pag kinagat mo na siya, yung gitna niya, fluffy Yes. siya. Look. Ay, hindi nyo makita. Ito, this one. May naisip ako, guys, habang kanina na naka-timelapse kami. Sabi ko, at least nakagawa kami ng pancake without any pancake mix na binibili, di ba? Kasi may mga nabibili naman ganun. So, advice ko lang and na-observe ko na sa tingin ko, kung mas gusto niya pang mas fluffy siya, yung kung nakikita niya sa internet or sa ibang YouTube na video, sobrang fluffy niya na ganyang kataas. Siguro, mas okay na gumamit kayo ng hand mixer. So, kasi kami, try lang naman, nag-give lang naman kami, and gusto namin gumawa, minano-mano namin. Pero, okay naman siya kung gusto niyang mano-mano, kung wala kayong hand mixer sa bahay niyo, and gusto niyo gumawa, pwede. Pero, mas tagalan niyo pa yung pag-whisk para mas lalo siya maging malapot. Fluffy. Oo, para mas fluffy siya. Kasi once na hinalo mo siya dun sa egg yolk na mixture, like kanina yung parang butter itsura niya, yun. Pag hinalo mo siya dun is, mas magiging para na lang siyang pancake mix na parang magiging malabnaw na siya. So, tendency, pag malabnaw siya, lalaglag siya. Yun lang yung based sa observation ko yun kanina habang nakasalang yung pancake. So, kanina rin pala, hindi ko na-mention na, or na-mention ko na, nilagyan ko ng kaprasong tubig, yung bawat gilid ng pancake, hindi sa mismong pancake ha, dun lang sa pan, para mas timba siya, gano'n. Para maging floppy din. And then, tatakpan nyo. Tumaas siya. Mag-rise. Tumaas siya. And then, tatakpan nyo. So, yun. Kung gusto nyo na mas floppy pa, or kung satisfied na kayo dito, it's okay. Kasi kami satisfied na kasi first time naman namin. So, kung gusto nyo mas floppy pa, yun nga, mas anuhin nyo pa yung yeast. Para maging floppy talaga. Yun guys, tapos na kami kumain. And it's time to wash the dishes. Yes. So, go after mag-wash and We'll be right. maghihilamos and then mag-toothbrush kasi matamis ang ating kinain. So, let's go! Guys, that's all. Thank you for watching. So, please like, Subscribe. and share. Thank you.